Hoy, Jocelyn, kumusta? Ay na, katataman lang nga, nakapagtungtong manan. Kumusta nga itibiyag? Kumusta ti love life? Ay na, Diyos ko, makimariti sa mantatanya tilitis. Okay, Pebrero, danda ni Valentine's. Kumusta nga ti Valentine's mo? Ay na, niya ko na. Sapil ako maadamang tagkiyam ti Toblerone. Agraramang ka, hanggang nga kwa. Agpangpangarap ngay kanda ka ti Toblerone no, pangbukayo ti Rupam. Makapakatawa ka nga talaga, Jocelyn. Apay, sino gawin tinubyong tata? Sino? Ni Virgilio. Hanggang nga umasan, Jocelyn. Awal ito na dahi nga chocolate kinyam, Toblerone. Diyos ko. Pakasyot, mamati akpa, ikaw nakapakasyot. Karang ka nga umasasa nga kwa, no, hanggang umasasa nga, ikaw nakatitobleron, no, kulang nga rin, no, pang bukayo, ti rupa tayo. Ya, sabog to pati karabasa, ti intanda kinyak, idi kwa, ada nang aram kinyak, ay na, hanggang nga umasa nga talagan. Kunak to, masaktan ka laang. Kaya nga dagitag practical ka, Jocelyn. Ag-practical ka. Bagaskit diti dawaten. Nagginat isabong tatta, Diyos ko. Alam nagpepeso ti sabong kan chocolate mo, aw mati kwa, iluto nga si Dam, iluto nga ina po iyo, inya. Nga. Iso nga. Tapos tantandaanan tayo bagat kinya. Hangka nga agkay kayang no among nga awang mati kwa, bagasyo. Nya. Una ampay nga panunutan ti praktikal. Nga dati iluto yung bagas bago kagayang dita. O makinyam. Sakto man ti kwan, utang-utangan mo nga kwan. Umutang ka taman ti gatang mo ti gatas kada kwan. Apay nga sakti kwa, mangbiyag ta ipugsi mo nga. Okay, animal ka. Sakti kakaasi dito ay nga utangam. Iso nga panunod ka nga nalalaing Jocelyn, maumakinyam. Dapay matkit din mabayag pa matkit diti February 14, Valentine's Day. Hamo nga ibaga nga November agi pugsit ka manon, maumaakin nyam. Ala anak tuman nga ninangan. Kakaasa mati pamayam aramidan na nga kwa negosyo nga ala nga ninang. Apay ti mangalat ti ninang hanga negosyo dayta. Bawat birthday mat dayta anak mo nga ikat sa mati kung dito itagtadam, maumakin niya. Apay nga sakti magsagot amin da kita ihandam kadakwan na ang pabunyag ka kadag pa-birthday ka. Imbis nga ayaban na lang, kung pa'y maramanan da kita kwa, handayo, sakpay ti mang gastos. Ay tugtog kan to pa Jocelyn, maumakin niya hanga kwa. Noong kalang ko mga masapol dita nga madamag-damag iti chismis. Hangka talaga nga kwa, i-block ka nga talaga dita Facebook. Iso nga kwa, maumak talaga kinya, magbalim ka kadi. Ag-practical ka. Think wise, kung nadang rod, dapat agwais ka. Nya, hanggang kayang nga kayang. Maumak kinya. Dapay machismis mo dita aya. Nya, pati machismis mo. Tagamagang kantuman nga roda niya. Nya, pati machismis dita. Agsagap kagamin nga nalalaing. Ang nga daytag papakwa, aram ti pampanunutan dita. Ay naapo, Diyos ko. Ha, mga pampanunutan dayta chocolate no, Valentine's. Chocolate ka na, chocolate ka. Pang choknat mo lang tarupam. O makinyam. Sige nga, Roda. Bye!